Sa gilid. Asa si CDS? Yes sir, dito po sir. Ay ba po yung bonus? Hindi na ako nagbigay ng other questions? Other matters? Si Tanto, tuturuan ko yun ng boxing. Dahil mahina siya sa suntukan, kaya bumunot siya ng baril. Dahil napahiya siya nabugbog siya Pasiga-siga, tapos mahina pala suntukan. Turuan ko yun bukas ng tamang suntok, paano mag-boxing. Dahil hindi siya puro salita lamang tunay na pagbabago Duterte, nararapat na maging presidente. Tunay na pagbabago Duterte, nararapat.
Hindi, Joyce? Ano, joke ka. Katayo na naman. Basta na. Lele ka, coach? Joyce! May kapatulog! May patulog ng mga bato. Barangay Kawayo, Walukan, Matupay yung kapitan. Yan! Okay, ladies and gentlemen, live na karoon sa Channel 21. Punta ka ng lugar ay Kondungon, Akandugong, Akandubon. Ladies and gentlemen, ang karoon ang dalawang partner sa Showbiz Linggo. Bila Morales, Gwen Garcia. Tamtay na rin buwak-buwak urun. Pabalihin nyo na rin sa hiso. O yan kabigan na. Boy, ang imong tutoy na nahugay. Imong asnal. Kanganga ba na kanganga?
3, go! Sige! Sige, ay, go! Baka na, sige! Ayaw na mo magreklamo kaya nindot yung trabaho. Pwede na. Kung sino mo na kung baba ka, lugay naman ang kwenta higit. Susa ka ha. Sa may buwan, hindi kayo mo ka kung baba maigo. Ayaw na ikagay-igay, lugay na naigo. Ay ka ba natin ka-insure na kasi mo si Idiyo, manisgrasya ka. O, turang pa, yun na. Kung sino bata pa, uy. Ito ka na, madawat mo kay Diyos lang. Ito siya mo. Kung kayo gusto mo, mana di ay. Ang pingilan niya mong ipulog mo po ang tahi. O, dali na. Dali na, kay gitaro taon-taon. Diba yun, di ba mo ka pa manuntog mo, puwang. Kamu ayer kau. Ayer nak ayer. Ayer. Wah, di ba di pwedeng ayeng eh. Ada ada. Pwede lang pwede naman ako doon ha, sabangan ko ninyo. Kayo ang melawan ng modo eh. Mabuti mo kami na. Mga tayawan, mamuglawan. Dili na ang Christian. Kanina, andama ang bola. Ato, andama ang bola o team A, team B. Dili na. Last round. Ladies and gentlemen. Uy, pangita na para si Moy Tigdas. Ay, laban man ka ni Chinky. Ama to Chinky. Narala. Ikaw maglaban, tabangan ka duwara ha. Duwara ka. Umano na. Ayaw ka pala ka. Dahil duha. Naku kayo ka padawat insyo. Sige na, go. 1,